Dahil sa pagmamalasakit ni Mayor Eddie Guillen sa mga frontliners at mga mamamayan sa kanilang bayan sa Pidig, Ilocos Norte, dahil sa patuloy na pakikipaglaban sa health crisis dahil sa COVID-19 pandemic, ay naglaan siya ng 9 million pesos para sa pagbili ng mga relief goods at sa pagpapagawa ng quarantine area sa isang paaralan sa kanilang lugar para naman sa mga magbabalik probinsya. Actually, 9 million lahat yan. Ano? Yung 2 million napunta doon sa aming quarantine area, quarantine site. Yung 4 million napunta sa purchase ng bigas. Yung 3 million naman sa manok at saka sa itlog. Pero lahat yon per family, isang tray na itlog, tapos 2 manok. So, in totality, dapat matanggap ng isang family sa amin 20 kilos na rice, 1 tray na itlog, 2 pirasong manok. So, yung manok, 1.5 kilo ang isa. Noong Mayo 1, itong taon na 2020, kahit Labor Day ay ipinamahagi ng mga iba pang mga relief goods sa mga iba't ibang barangay sa bayan ng Pidig na pinangunahan ni na Mayor Eddie Guillen at si former Mayor Georgina Salazar Guillen at ang mga nasa MSWDO ng Pidig sa pamumuno naman ni Mrs. Bimba Arafeles Aquino. Today, ang bigay namin 10 kilong bigas muna at saka isang tray na itlog, and then after 2 weeks, 10 kilong bigas ulit at saka 2 manok. Yun ang second batch. Ayon kay Mayor Eddie Guillen, ay lahat ng mga households sa Pidig ay mabibigyan ng mga relief goods at malaking tulong ito sa kanila para hindi na daw sila palaging lalabas para bumili ng kanilang pagkain habang linalabanan pa natin ang COVID-19 pandemic. Lagi naman namin ina-announce sa ating radio station na lahat naman ng household dito sa Pidig makakatanggap. Alam naman nila yan na nung una namigay na kami, no? And then barangay, namigay na rin ng barangay, so ilang beses na rin kami namigay. And then ngayon na naman, so hindi naman alam mo naman ang Ilocano. Resilient tayo, no? So at least malaking tulong na rin sa kanila at para di more reason na hindi sila masyadong lumabas ng bahay kasi pagkain pa naman. Ayon pa kay Mayor Eddie Guillen, ay sa South Central Elementary School matatagpuan ang pinapagawang quarantine area sa bayan ng Pidig para sa mga magbabalik probinsya. Napili daw nila ang nasabing paaralan dahil luma na ito at kailangan ng mapagawa at gawing quarantine area muna ngayong panahon sa paglaban ng COVID-19 pandemic, at kapag tapos na ang pandemya na ito ay may gagamitin naman ang mga mag-aaral. Doon sa South Central School. Kasi ang purpose natin dyan, after naman nung COVID, magamit namin ulit siya as, yun kasi ang gusto namin gawin na 21st century learning school namin. Kasi ang status ng building ngayon, talagang luma na eh. So, kailangan natin siyang paayos para ma-qualify doon sa quarantine area. Pero at the same time, nagamit natin yung pera natin para pakinabangan pa namin ulit yung building after ng COVID. Laking pasasalamat naman ng mga frontliners sa lahat ng mga barangay sa bayan ng Pidig, Ilocos Norte kay former Mayor Georgina Salazar Guillen dahil imbes na maghanda ng bonggang-bongga sa kanyang kaarawan ay nagpamigay na lang ng mga dagdag na relief goods mula sa kanyang sariling bulsa para matulungan niya ang mga nagsasakripisyo sa pagbabantay ng mga checkpoints ng mga barangay sa bayan ng Pidig, Ilocos Norte. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel
At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago pa akong i-upload na video o content. At huwag din kaligtaan na i-like at i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local documentaries mula sa Ilocos Norte at nearby places, mga local news, local features at mga iba't ibang vlogs. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.